May hugot na naman si Vice President Sara Duterte laban sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. At ito ay ang pagtabla umano sa mga nasimulang proyekto ng kanyang ama sa ilalim ng Build program nito. Diretsahang sinabi ng Vice Presidente na tumakbo siya bilang katandem ni Marcos noong 2022 elections sa ilalim ng prinsipyo ng continuity and unity. Pero hindi umano tumupad sa kanyang pangako ang nakaupong Pangulong Marcos na itutuloy ang mga nasimulan at naplano ng kanyang ama. Inamin po ni VP Sara na masakit umano sa loob niya na ang mga proyekto na nagdaang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, partikular ang Mindanao Railways, ay initsapwera ng Malacanang. Hindi naman umano kaila na ang pet project na ito sa Mindanao ng kanyang ama ay isang malaking pangarap ng mga Mindawenyo. Ang kinakasama ng loob ko dahil I ran on the platform of continuity and unity, particularly the Build program of the previous administration of President Duterte. And in fact, hindi lang yung Mindanao Railway ang unappropriated ang Philippine government part na mga obligations. Meron pang mga ibang mga projects na ganun din hanggang ngayon. Kaya masakit sa loob ko dahil napakalaking tulong niyan, hindi lang sa Mindanao, lahat ng mga projects sa buong bansa. Gayon pa man, hindi pa rin umano isinusuko na nakababatang Duterte ang pag-asa na magagawa at matatapos din ang mga proyektong ito. Ayon naman kay Mindanao Development Authority Secretary Leo Tereso Magno, tuloy pa rin ang nasabing proyekto at sa katunayan niya, 3 to 4 private individuals and companies na ang nagnanais na tumulong sa gobyerno para matapos o maipatayo ang Mindanao Railway Project.